Bagoong. Bagoong may sibuyas, labong, tsaka saluyot. At isang katutak na kanin. Ito na si Tito, Mekus na gamit ang kanyang kamay. Oh my God, sobra na masarap. Oh, ikakaibang lasa yan. Yan na. Tsunami chutney? Okay, Mekus, you know. Mekus. Yan na po yung process. Kinamay ni Tito ko yan. Sobra na masarap. Yung mga kalahi ko nagre-reklamo, bakit daw binabash ko yung kalahi ko? Hindi naman yun bash eh. Support, family business ng mga insan at tito ko. Yan, di ba? Sobra na linis yan. Di ba? Sobra na malinis. Sobra na masarap. Sobra na malinis. Di ba? Yan o. Kamayin mo lang insan. Okay lang yan. Si Tito pala yan. Kamayin mo lang Tito. Malinis naman yan eh. Let's go. Philippines. Kamayin na buong pamilya yan. Yan na. Kumuha na siya ng parang chichirya. Yan na. Si Tito ko. Galit na galit. Yan na. Minekas-mekas niya gamit ang kamay. Nice. Oh my God. Sobrang na masarap yan. Oh my God. Yan na. Tsunami chutney. Lagay niya na yan. Sleeping. Pick up ko lang. Tsunami yogurt. Yan na. Bigyan ng, ayun, kain na sa, sobrang na masarap yan at mabenta. Oh my God. Oh my God, ayaw ko na to. Ayaw ko na magsalita yan. Yan na si Tito. Business is good. Kamayin mo na kaya Tito. Scoop mo na yan. Lagay mo na yan. Yan na yogurt. Mekus na ni Tito yan. Max na ni Tito. Yeah, oh my God. Mekus na ni Tito gamit ang kamay niya na sobrang malinis. Sobrang na malinis yan. You know, tsunami chutney. You know, tsunami chutney. Tsunami yogurt. Classic. Classic yung paglagay ni Tito yan. Okay, here it is, sir. Kain na, enjoy. Hospital later. Let's go. Kumuha na medyo crunchy si Tito na chips. Oh, yun, chips. Ganyan na, gamit ang kamay. Squeeze it. Squeeze it with the hand, sir. Konti na salt, konti na masala, konti na chili. Kakamayin niya yung patatas. Oh my God. Oh my God. Sobrang na ako stress niyan. Pero it is good for the health. Detox. Tsunami chutney ulit. Tsunami yogurt. Yan na, Mekus na ni Tito niya. Bigyan mo na yung mas malasa. Kamayin mo lahat. Kamayin mo lahat. Yan. Sausaw mo ulit kamay mo, Lordy, para masarap. Oh, wala. Nahiya ka ba? Kamayin mo! Nahiya ka ba? Nahiya ka ba? Salamat. Kamayin mo! Nahiya ka ba? Nahiya ka ba? Salamat. Kamayin mo! Nahiya ka ba? Malaki na sili yan. Okay. Hop! Ay, Diyos ko, kinamay niya. Hop! Kinamay niya ulit. Oh my God. What a way of serving. Hop! Kinamay niya ulit, Diyos ko. Galing talaga ng mga insan ko dyan. Mekus na ni pinsan yan. Okay, mekus. Sabaw. Okay, more salt. Galing talaga ng mga insan ko dyan. Mekus na ni pinsan yan. Diyos ko yan. Okay, more greens. Wow, beautiful. Yan na po yung process. Kinamay ni Tito ko yan. Sobra na masarap. Support, family business ng mga insan at Tito ko. Malinis. Sobra na masarap. Sobra na malinis. Ayan, kamayin mo lang Tito. Malinis naman yan eh. Let's go. Kamayin na buong pamilya yan. Ayan na. Minekas niya gamit ang kamay. Nice. Oh my God. Sobra na masarap yan. Oh my God. Ayan na, tsunami chutney. Sobra na masarap yan at mabenta. Oh my God. Oh my God. Ayaw ko na to. Ayaw ko na magsalita yan. Kamayin mo na kaya Tito. Scoop mo na yan. Kamay. Squeeze it. Squeeze it with the hand, sir. Konti na salt, konti na masala, konti na chili. Kakamayin niya yung patatas. Oh my God. Oh my God. Sobrang na ako stress niyan. Pero it is good for the health. Detox. Tsunami chutney ulit. Tsunami yogurt. Yan na, Mekus na ni Tito niya.
Ito na si Tito. Mekus niya nagamit ang kaniyang kamay. Oh my God! Sobra naman sarap! Oh! Ikakaibang lasa yan! Yan na. Tsunami chutney? Okay, you know. Yan na po yung process. Kinamay ni Tito ko yan. Sobra naman sarap. Yung mga kalahi ko nagre-reklamo, bakit daw binabash ko yung kalahi ko? Hindi naman yun bash eh. Support! Family business ng mga insan at Tito ko. Yan, di ba? Sobra nalinis yan. Di ba? Sobra na malinis. Sobra na masarap. Sobra na malinis. Di ba? Yan o. Kamayin mo lang insan. Okay lang yan. Si Tito pala yan. Kamayin mo lang Tito. Malinis naman yan eh. Let's go. Kamayin na buong pamilya yan. Ayan na. Kumuha na siya ng parang chichirya. Yan na. Si Tito ko. Galit na galit. Yan na. Minekas-mekas niya gamit ang kamay. Nice. Oh my God. Sobra na masarap yan. Oh my God. Yan na. Tsunami chutney. Lagay niya na yan. Bagoong. Tsunami yogurt. Yan na. Bigyan ng... Ayun. Kain na sa... Sobra na masarap yan at mabenta. Oh my God. Oh my God. Ayaw ko na talk. Ayaw ko na magsalita yan. Yan na si Tito. Business is good. Kamayin mo na kaya Tito. Scoop mo na yan. Lagay mo na yan. Yan na yogurt. Mekus-mekus na ni Tito yan. Max na ni Tito. Yeah, oh my God. Mekus na ni Tito. Gamit ang kamay niya na sobra malinis. Sobra na malinis yan. You know, tsunami chutney. You know, tsunami chutney. Tsunami yogurt. Classic. Classic yung paglagay ni Tito yan. Okay, here it is, sir. Kain na, enjoy. Hospital later. Let's go. Bagoong. Kumuha na medyo crunchy si Tito na chips. Bagoong. Oh, yun, chips. Ginanayan na gamit ang kamay. Squeeze it. Squeeze it with the hand, sir. Konti na salt, konti na masala, konti na chili. Kakamayin niya yung patatas. Oh my God. Oh my God. Sobra na ako stress niyan. Pero it is good for the health. Detox. Tsunami chutney ulit. Tsunami yogurt. Labong. Yan na, mekus-mekus na ni Tito niyan. Bigyan mo na yung mas malasa. Kamayin mo lahat. Kamayin mo lahat. Yan. Sausaw mo ulit kamay mo, Lordy, para masarap. Oh, wala. Nahiya ka pa? Kayin mo! Nahiya ka pa? Nahiya ka pa? Salamat. Kamayin mo! Nahiya ka pa? Nahiya ka pa? Salamat yung Kamayin mo! Nahiya ka pa? Malaki na sili yan. Okay. Oh! Ay, Diyos ko, kinamay niya. Oh! Kinamay niya ulit. Oh my God. What a way of serving. Oh! Kinamay niya ulit, Diyos ko. Galing talaga ng mga insan ko dyan. Mekus-mekus na ni pinsan yan. Okay, mekus-mekus. Sabaw. Okay, more salt. Galing talaga ng mga insan ko dyan. Mekus-mekus na ni pinsan yan. Diyos ko yan. Okay. More greens. Wow, beautiful. Yan na po yung process. Kinamay ni Tito ko yan. Sobra na masarap. Support. Family business ng mga insan at Tito ko. Malinis. Sobra na masarap. Sobra na... Ayos. God.